Alam mo ba kung ano yung pagkakaiba mo kay Jonathan? Si Jonathan, kahit ilang buwan ko pang nakikilala, tinanong ako kung pwede niya ba akong maging girlfriend. Kasi gusto niya akong pasiyahin. Malinaw sa akin yung patutunguhan ng relasyon namin kasi alam ko, isa ako sa prioridad niya sa buhay. Hindi tulad mo na yung simpleng mahal kita hindi ko marinig sa'yo. Mahal kita, Camille! Mahal kita! Pwede na ba? Pwede na bang maging tayo? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Steven, ang tagal na nating magkaibigan, no? Oo nga eh. Ilang years na ba? 5 taon o mahigit na yata? Nakailang friends na rin na ba tayo, ha? Nililigawan mo pa ba ako? O may gusto ka pa din ba sa akin? Anong klaseng tanong yan, Camille? May problema ka ba sa trabaho mo kaya biglang sumama yung timpla mo? Gusto ko lang sana kasing linawin. Kahit MU kasi, hindi ko magawang i-label sa kung anong meron tayo eh. Yung isang beses na pag-amin mo sa akin nung college pa tayo, hindi ko na narinig ulit yun. Kulang ba yung effort ko? Hindi ba kita napapasaya sa tuwing nagkikita tayo? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Napapasaya mo ko, sobra. Pero hanggang kailan ako maghihintay? Hanggang kailan ko maririnig sa'yo na gusto mo akong maging girlfriend? Alam mo namang di pa ako handa, di ba? Ayoko sanang mapabayaan yung trabaho at pamilya ko. Ayan, nasabi mo din na hindi mo talaga ako kayang gawing priority mo. Tatawag ka lang naman pag bored ka eh. Pag gusto mo ako makausap. Camille, siyempre sa lahat ba naman ng contacts ko, alam mong ikaw ang una kong tatawagan. Sa utang na loob ko pa pala sa'yo yun. Yung una mo kong tinatawagan. Isang malaking bagay na dapat kong ipagpasalamat dahil hindi mo ko nakakalimutan. Hindi sa ganun. Camille naman, di ba nga nangako tayo sa isa't isa na hihintayin natin yung tamang oras? Ano ba yung tamang oras para sa'yo ha, Steven? Graduate na tayo at lahat-lahat. Ganito pa rin tayo. Malabo pa rin. Ano ba ang gusto mo mangyari? Gusto kong maging tayo na. Gusto kong tanungin mo ko kung pwede mo na ba akong maging girlfriend. Pero nakakatanga naman to, oh. Ako pa talaga yung nagsasabi sa harapan mo. Camille. Kung hindi mo talaga kaya, hayaan mo kong mag-move on na. Huwag mo akong paghintayin kasi pagod na ako. Camille! Ana, ayoko na. Wala na kami. Tinapos ko na. Ang tanga-tanga ako. Ay, te, naging kayo ba? Wala na talaga. Hindi na nga official. Wala na din pag-asang maging kami kasi tinapos ko na. Ikaw naman pala ang tumapos eh. Anong iniiyak-iyak mo dyan? Tsaka te, hanggat gusto ng lalaking habulin ka, may pag-asa pa. Wala na nga. Pagod na akong maghintay. Parang timang naman to. Ginusto mo yan, tapos magdadrama ka. Akin na nga yung ice cream mo, pengi ako. Huwag mong uubusin ha. Hindi lang ikaw ang heartbroken. Oh, bakit? Nag-break din kayo ni Miggy? Hindi, nag-away lang kami kasi kinalimutan niyang monthsary namin kahapon. Buti nga kayo may monthsary. Kami, friendsary lang ang meron. Wala pang specific date. Pag ginusto na lang makipagkita.
Ayan, ayaw mo kasi makinig sa akin noon pa lang. Sinabi ko naman sa yung papaiyakin ka lang ng lalaking yan. Bakit siya ganun, Ana? Akala ko dati, pag-graduate namin, liligawan niya na talaga ako. Hinanda ko pa naman yung sarili ko kung paano ko siya sasagutin. Ay, hanggang kailan ko ba hihintayin yung perfect timing na sinasabi niya? Alam mo, Camille, walang perfect timing sa lalaking hindi pa talaga handa. Kaya sa tingin ko, tama lang yung ginawa mo. Tama lang naman na wag ako magpakatanga, di ba? Pero ang sakit pa din, Beshi. Ang sakit-sakit. Sige na nga, ubusin mo na yung ice cream ko. Total, mas malala naman yung problema mo. Bad trip. Revision na naman. Ano ba talagang gusto ni boss? Yung design na kasing edad niya? Paano makaka-relate yung mga kabataan ngayon? Kalma lang, pre. Baka may makarinig pa sa'yo. Alam mong madaming sip-sip dito sa opisina eh. Ayoko na. Kumuha na lang sila ng bagong graphic designer sa event na to. Sinasabi mo lang yan kasi galit ka. Tuwan-tuwa ka nga nung binigay sa'yo yung project na yan eh. Patingin nga ako. Gusto ko kasi 40 ko yung pop culture. Pero pre, namimersonal na yata si boss eh. Oh, maganda naman ah. Ewan ko ba, sumasabay pa yung init ng ulo niya sa malabo kong love life. Kaya pala Kaya pala? kahit maganda, parang may kulang. Parang walang inspirasyon. Alam kong writer ka, Jed. Pero babawan mo lang. Mamaya, hinugot na naman yan sa kailaliman ng lupa. Hindi ako huhugot. Masaya ako ngayon, di tulad mo. Ang sinasabi ko lang naman, wala yung kakaibang estilo ni Steven. Parang signature na ikaw lang yung nakakagawa siguro. Yun yung hinahanap ni boss. Walang kaluluwa. Parang basta-basta na lang ginawa. Magsama nga kayo. Ayos naman kapag pinatingnan ko sa iba eh. Eh sa'yo, ayos ba? O pinasa mo lang para matapos na? Pre, napipiko na kasi ako eh. Pang 10 beses na yata to eh. Teka nga pre, may problema ka no? Anong nangyari dun sa babae mo? Wala na. Break na kami. Bago pa maging official. Kasalanan mo din kasi eh. Babagal-bagal ka dyan. O ayan, naapektuhan tuloy yung trabaho mo. Hindi no. Mas ayos nga tong wala akong babaeng iniisip ng mas makapag-focus ako sa trabaho. Seryoso, last revision na to. Wala daw babaeng iniisip. Makikipagpustahan ako ng 1,000 na iniisip mo pa din siya mula umaga hanggang gabi. Oh, akin yung 1,000 mo. Eh ilang araw na ba simula nang huli kayong nagkita? 3 araw pa lang naman. O eh bakit mo alam? Akala ko ba hindi mo na iniisip? Malamang natatandaan ko pa. Sus, ako dapat ang bayaran mo, nanalo ako sa pusta. Di ako pumusta ah. Magtrabaho ka na nga dyan. Camille, bangon na! Gala day natin ngayon. Ano ba? Gusto ko pa matulog. Tulog ka na nga lang ng tulog eh. Hindi na kita nakakausap. Alam mo, pag galing mo sa trabaho, matutulog ka na agad. Nakakatampo ka na ha. Ayokong mag-isip kaya itutulog ko na lang to. Next week na lang tayo gumala. Camille, mas lalo ka madedepress kung hindi mo lilibangin yung sarili mo. Para kang pagong na kinain na ng lungga. Buti pa nga yung pagong eh. Bahay niya lang yung pinoproblema niya. Eh ako, pakiramdam ko, pasan ko yung mundo. Ano ba, te? Hindi sa Steven ang mundo mo, no? Hindi umiikot sa kanya ang buhay mo, kaya wag mong sayangin ang oras mo kakaisip sa walang kwentang lalaking yon. Alam ko naman yun eh. Alam ko namang nag-aaksaya lang ako ng panahon sa kanya. Pero Ana, 5 taon. 5 taon ko siyang minahal. So, yung natitira mo pang, teka ha, hindi ako masyado magaling sa mate. Sabihin nating aabutin ka pa ng mga 80. 60 years. Okay na eh. Nag-compute ka pa. O, edi ayun nga. So, yung natitira mo pang 60 taon sa mundo, ilaan mo na sa ibang bagay. Tanggapin mo nang wala na talagang forever sa inyo. Dahil ikaw naman nag-ayaw, sige.
Libre mo ako ah. Oo na, tumayo ka lang dyan. Masaya naman kami ng mahal ko eh. Che, panira ka talaga ng araw no. Joke lang! Uy, tayo na kasi Camille! Nakikita mo ba yung lalaking yun? Taray, di ba? Yayamanin, naka-suit and tie. Hoy, may boyfriend ka na, malandi ka pa. Huwag mo na nga pagnasaan yan. Di mo rich yan, friend, no? Hindi naman kasi ako, no? Siyempre sa'yo. Tinutulungan na nga kitang tumingin sa ibang lalaki. Eh di hamak na mas gwapo naman yan, no? Kaysa sa Steven mo. Masyado siyang busy, oh. Tingnan mo. Hindi mabitawan yung phone niya. Panay trabaho nga inaatupag ni Steven, eh. Paano pa kaya yan na nasa mall na nga? Nakakapag-business attire pa. Ay, kung sa bagay. Baka maging kaaway mo na naman yan dahil sa mga priorities. Ay, kahit na sana parte ako ng priorities niya. Pero friend, real talk ha? Never pa ba talagang nagka-girlfriend si Steven? Ang sabi niya, MU lang daw. Kaya hanggang sa akin, MU pa din. Hindi mutual understanding ha. Malabong usapan. Di ko akalaing may mga lalaking tulad niya na nag-e-effort nga, kontratuhin ka parang kayo, pero hindi ka kayang bigyan ng label. Alam mo, totoo nga yung sinabi ng ate ko. May iba kasing lalaki na nasa edad na 25 o 27 pa talaga nagmamature ang isip. Malamang, isa si Steven sa mga yon. After all, 23 pa lang naman din siya. Yung isip niya wala pa dun sa pagsisettle down talaga. Eh di 30 na lang kaya yung hanapin ko, no? Age doesn't matter daw, eh hindi naman swak sa akin. Pero hindi lahat katulad mo, no? 7 years and counting na kami ng jowa ko. Eh di kayo na. Uwi na ba ako? Nakakahiya, di ba? Baka makita kayo ngayon. Ayoko maging third wheel. Napaka-bitter nito. Ay, ayun na, madami nakatayong lalaki. Doon tayo banda. Alam mo, parang baliw ka talaga, Ana. Ano ka ba? Soul searching nga eh. Kesa mag-club tayo, no? Dito na lang. Parang pelikula lang. Sa isang ordinaryong araw, hindi sinasadyang pagtagpuin kayo ng tadhana. Camille? Uy, Steven. Ayun na nga, mapaglaro talaga ang tadhana. Ba't kayo nandito? I mean... Bawal ba mamasyal sa mall? Mukhang kailangan yung mag-usap dalawa. Camille, tawag ka na lang ha. Dito lang naman ako sa tabi-tabi. Okay lang ba sa'yo, Camille? Okay lang na, Alin. Na mag-usap tayo. Nag-uusap na nga tayo, di ba? May kailangan ka bang sabihin? Kumusta ka? Ayos naman. Buhay pa rin. Hindi na ba talaga magbabago yung isip mo? Nakalimutan mo yung 5 taon na pagkakaibigan natin ng ganun-ganun lang? Sinabi ko bang kakalimutan ko? Steven, pwede ba? Ayokong masira yung araw ko ngayon. Okay. Kung magkakasalubong man tayo ulit, mas mabuti pang wag mo na lang akong tawagin. Bakit naman? Para saan pa? Tulungan na natin yung sarili natin mag-move on, okay? Ayoko na, pre. Suko na ako sa project na to. Muntik pa kami magtalo ni Boss Rick kanina. Eh bakit? Ano bang sabi? Mas lalo daw pumangit. Ewan ko ba? Ang gulo talaga. Lahat naman ng revision niya, ginagawa ko. Bad trip talaga. Eh paano yan? Hindi na ikaw ang magdi-design? Last chance ko na daw. Buti kung may magtangka pang tumanggap sa trabaho napakaselan ba naman ni boss eh. Mas mabuti pa yata kung siya na lang gumawa sa sarili niyang design. Tara pre, inom na lang tayo. Eh total, wala naman akong overtime ngayon eh. Deadline ko bukas pre. Di pa ako pwede magsaya. Kayang-kaya mong tapusin yan ngayon. Alam kong may mabigat ka pang dinadala bukod yan sa event. Tutulungan ba akong mag-move on ng alak? Hindi pre, pero gaga ng loob mo. Malay mo, makaisip ka pa ng sagot sa problema mo. Ano, game? Ewan. Basta pagtapos na to. Shot pa! Walang tulugan to pre! Para kay Boss Rick at sa design ni Steven. Para sa babaeng iniwan ako! Para sa torping si Steven. At para sa malabo kong relasyon. Cheers!
Pre, ito payong kaibigan lang ha. Sa tingin ko, malaki talaga ang epekto ng pagbi-break nyo ng girlfriend mo sa trabaho mo. Kaya makipagbalikan ka na habang maaga pa. Mahirap magsisi sa huli. Bahala ka. Mahal na mahal ko si Camille, pre. Bakit hindi siya makapaghintay? Sabi naman namin, hindi kami nagmamadali pareho. Bakit ganun? Ilang taon na ulit kayong nagliligawan? 3rd year college nung nagkakilala kami. 5 taon na din. 5 taon mo siyang pinaasa. Maikli pa ba yun? Pre, 5 taon mo siyang pinaghintay. Magaling ka nga sa trabaho mo. Hindi ka naman nag-iisip pagdating sa pag-ibig. Masama ako, no? Masama ka talaga. Lalaki mong tao ang hina-hina mo. Pero bilib din ako dyan kay Camille. Biruin mo, natiis ka ng 5 taon. Sa ganda niya, sigurado akong madami ding lalaki ang nagkakandara pa sa kanya. Ligawan ko kaya? Uy, sa akin yun. Tama na nga. Huwag ka nang uminom. Lasing ka na. Kung ano-anong sinasabi mo dyan. Ha? Sa'yo ba? Kayo ba? Asan ang level, pre? Loko, tigilan mo nga ako. O baka naman lalaki pala ang gusto mo? Pre, nako, tama ba tong desisyon kong makipag-inuman sa'yo? Di tayo talo, oy. Biro lang. Basta pre, sakali mang ligawan mo ulit siya, andito lang ako para suportahan ka. Kung gusto mo, gumawa pa ako ng tula eh. Seryoso yan, ha? Pag natanggap yung design ko, sige. Magsimula na akong ligawan siya uli. Sir, magandang araw po. Ito na po yung bagong event poster tsaka yung proposed layout ko po sa mga merchandise natin. Maupo ka muna, Steven. Opo. Ayos na yan. Sir? Ay? Ayaw mo ba? Gusto mo pa ng revisions? Hindi sir. Salamat po. Salamat po talaga. Akala ko nga po mapapalitan na ako sa project na to eh. Thank you po talaga sir. Make yourself free tomorrow evening. Samahan mo kong mag-canvas pa ng mga kailangan sa event. Po? Bakit po sir? Hindi naman po akong may hawak ng budget eh. Tinatanggihan mo ba ako, Steven? Hindi naman po sa ganun sir. Nagtataka lang ho ako kung bakit gabi. Kasi madami pa akong trabahong tatapusin. Hindi lang naman yung event ang inaatupag ko. Kung ayaw mo, madali lang naman akong kausap. Sige sir. Pahayag po ako. Wala naman po akong gagawin. Pasensya na po. Manong, pakitabi na lang po dyan sa may Angels Club. Sir, bakit po tayo andito? Kailangan ko munang magtanggal ng stress. Okay? Sumakit yung ulo ko sa dami ng gawain kanina. Tara, bumaba na tayo. Baka abutin tayo ng umaga dito, sir. Gusto niyo po ako na po muna yung bumili? Ano po bang kailangan natin? Ay nako, hindi. Sumama ka muna sa akin. Umorder ka ng kahit anong drinks dyan. Sagot ko na. Hindi na, sir. Pass po muna ako. Huwag kang mag-alala. Wala akong gagawin sa iyo. Sinasabi ko na nga ba, may pagnanasa talaga si boss sa akin. Baka kapag nalasing ako, magising na lang ako sa motel katabi niya. Tama na nga, Steven. Kung ano naman pumapasok sa isip mo. Steven, samahan mo ko sa dance floor. Hindi na ho, sir. Dito lang ako. Ano ka ba? Andito tayo para magsaya. Sige, sir. Susunod na lang ho ako. Sunod ka ha? Si Camille ba yun? Tama ba ito? Kita ko. Anong ginagawa niya dito? Nagsasayaw pa. Malapitan niya. Woo! Party, party! So, are you having fun? Anong sabi mo? Are you enjoying? Oo naman, sobrang saya! Woo! I feel so free! Camille! Aray! Sino? Steven? Sino ka? Sino ka rin?
lumayo ka nga. Jonathan! Okay ka lang ba? Steven, ano ba? Huwag ka nga gumawa ng gulo dito. Bakit ka nandito? Bakit ka nandito? Huwag mo ang inuulit yung sinasabi ko. Halika, lumabas tayo. Hindi ako lalabas. Tsaka bakit ako sasama sa'yo? Hindi naman ikaw yung kasama kong pumasok dito. Hey, let go of her. Huwag kang makialam dito. Mas matagal kaming magkakilala kaya wala kang karapatang hawak-hawakan si Camille. Ano pa, Steven? Nasasaktan ako sa hawak mo eh. Bitawan mo nga ako, sabi! Ayan, binitawan na kita. Sorry. Sorry kung nilayo kita sa rapist na yun. Ano? Rapist? Hindi mo nga kilala si Jonathan eh. Sino ka para husgahan siya ng ganun? At saka, sa tingin mo ba thankful ako ha? Inis na inis ako. Inis na inis ako, Steven, kasi sinira mo lang naman yung gabi ko. Yung date naming dalawa. Hindi ko man siya kilala. Pero malakas ang kutob kong pagsasamantalang ka ng lalaking yun. Kutob? Dati na akong umasa sa kutob kung tatanungin mo din ako kung pwede na bang maging tayo. Pero wala eh. Hanggang sa nawala na lang yung kutob kong yun. Huwag mo namang isumbat sa akin yan ngayon. Nagkamali ako, sorry. Pero ayoko kasi nakikita kang sumasayaw ng ganun kasama yung ibang lalaki. Yung ayaw mo lang ba yung masusunod? At bakit ko kailangan sundin yan ha? Tayo ba? Boyfriend ba kita? Ano ba nagugustuhan mo sa lalaking yun, ha? Matagal ko nang manliligaw si Jonathan. Hindi ko lang pinapansin dahil sa'yo. Camille, andito naman ako ah. Hindi mo kailangan ng iba. Alam mo ba kung ano yung pagkakaiba mo kay Jonathan? Si Jonathan, kahit ilang buwan ko pang nakikilala, tinanong ako kung pwede niya ba akong maging girlfriend. Kasi gusto niya akong pasiyahin. Malinaw sa akin yung patutunguhan ng relasyon namin kasi alam ko, isa ako sa prioridad niya sa buhay. Parte ako ng buhay niya. Hindi tulad mo na yung simpleng mahal kita hindi ko marinig sa'yo. Mahal kita, Camille. Mahal kita! Pwede na ba? Pwede na bang maging tayo? Pwede na ba kitang maging girlfriend? Camille, will you be my girlfriend? Please? Kung narinig ko sana yan noon pa, siguro sobrang saya ko. Pero ngayon, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong isasagot ka sa'yo, Steven. Steven! Andito ka lang pala. Nako, kanina pa kita hinahanap. Bakla ka. Sir? Halika na. Mag-ayos muna tayo sa loob. Sige na, Steven. Samahan mo na yung boyfriend mo. Ha? Hindi ko boyfriend. Hindi ko siya boyfriend. Teka, Camille! Okay ka lang ba, Camille? Okay lang ako. Pasensya na kung nasira ko din yung gabi mo. It's not your fault. Hindi mo rin naman kasalanan na makita yung yung dati mong ka-MU dati. Gustong gusto ko na talaga siyang kalimutan, Jonathan. Pero bakit ba ayaw niya akong tantanan? Bakit ba kung umasta siya akala mo boyfriend ko? Kung gusto mo talaga, Camille, darating ang araw na pag nagkita ulit kayo, hindi ka na maapektuhan. Wala nang sakit. Wala nang pagmamahal. Kailan ba darating yung araw na yun? Siyempre, nagsisimula ka pa lang. Kaya mahirap talaga. But don't worry. Kaya nga ako nandito, di ba? Para tulungan ka. Kaya ko namang maghintay eh. After all, basic courtesy lang siguro ang hindi paghintayin ang babae. Tama lang na ako yung maghintay sa oo mo. Ako din naman yung naliligaw eh. Thank you, Jonathan. Ana, nandito na ako. Oh, ba't ang aga? Ine-expect ko tulog na ako pag uwi mo eh. Eh wala pang 11:00 ah.
Ay, may panggulo kasing sumira ng date namin ni Jonathan eh. Kwento, dali! Ano nangyari? Ayun, nakaka-bad trip. Ay, teka. Don't tell me nagkita na naman kayo ng ex mo. Nako, kilala ko yung mukhang yan, Camille. Pinaglalaroan talaga kayo ng tadhana, no? Ewan ko ba, naiinis ako na natutuwa. Hindi ko maintindihan, Ana. O sige, isa-isahin natin yung emosyon mo. Bakit ka muna naiinis? Naiinis ako sa baklang kasama niya kanina. OMG, so hindi talaga straight si Steven? Straight yun, no? Hindi yun papatol sa lalaki. Oh, anyway, naiinis ako kasi... Kasi umamin na siya sa akin. Tinanong niya kung pwede ba akong maging girlfriend niya. Kakalokang kuya mo? Ano yung biglaan? Hula ko, mala telenovela yung pag-amin niya. Pero tinanggihan ko siya, Ana. Kasi wrong timing. Kasi hindi yun yung ine-expect kong proposal niya. At bakit kung kailan nakapag-desisyon na akong kalimutan talaga siya? Tsaka pa siya nagkaroon ng lakas ng loob na tanungin ako, di ba? Pero natutuwa ka, di ba? Kinilig ka nung sinabi niya yun? Oo, konti. Eh, mahal mo pa nga. Yun lang yun. Hoy, good morning. Morning. Nasaan ka kagabi? Ba't mo tinatanong? Nanay ba kita? Eh bakit may kape dyan sa desk mo? Teka, nakasulat pa. Thanks for last night, Boss Rick, with heart. Hoy, kung ano man yung iniisip mo, sinasabi ko sa'yo nagkakamali ka. Nagpasama lang talaga siya. Walang nangyari. Mas defensive ka pa sa sinungaling eh. Sa'yo na. Di ko inumin yung kape. Lakas mo pre, type ka pala ni Boss Rick. Kaya pala nag-iinarte ka sa design eh. Pwede ba, Jed? Yan trabaho mo na lang yung tupagin mo. Eh paano na si Camille? May Boss Rick ka na. Jed, pag hindi ka pa talaga tumigil. Sorry. Oo nga pala, magawa akong tula. Oh, bakit maniligaw ka na ulit? Oo pre, nakita ko siya kagabi eh. May kasamang ibang lalaki. Masakit pala. Oh eh may bago na pala eh, manggugulo ka pa. Mahal ako noon. Ginagamit niya lang yung lalaking yun para pagsilosin ako. Tamang dating ko. Lunchtime na. Sana magustuhan ni Camille itong pagkain na in-order ko sa paborito naming restaurant. Tsaka itong asul na rosas. Hirap naman talagang hanapin. Steven? Bakit? Anong ginagawa mo sa tapat ng building namin? Yayayain sana kitang lumabas, Camille. Sorry pero may lunch date na kasi ako. Yung lalaki ba kagabi na naman? Oo. Si Jonathan. Kung ganun, baka pwedeng tanggapin mo na lang muna to. Dinalhan kita ng pagkain. Yung galing sa paborito nating kainan. Actually, doon din kami kakain eh. Di kahit etong blue roses na lang. Di ba gusto mo to? Sa isang online shop ko pa to nakuha eh. Hindi ka ba talaga nakikinig sa mga sinasabi ko? Nabanggit ko sa'yo minsan na ayoko ng blue rose. Kasi sabi na Ana, coldness daw ang ibig sabihin nun. Coldness pala. Sorry, papalitan ko na lang. Camille, come on, let's go. Andito na si Jonathan. Excuse me lang ah. Sige, ingat. Oh pre, tula mo. Nagawa ko na. Maikli lang yan ha. Salamat pre. Anong balak mong gawin dyan? Di ibibigay ko. Sus, corny mo naman. Mag-alay spoken poetry ka kaya sa harap niya. Ayoko. Mas corny yun. Alam mo, kung gusto mo talaga ng isa pang pagkakataong patunayan yung sarili mo sa kanya, gagawin mo ang lahat gaano man ka-corny ang isang bagay. Lakas talaga ng trip mo kahit kailan.
Sayang naman yung tula ko. Pre, samahan kita. Maggigitara ko para may background music ka habang binabasa mo yung tula ko. Steven? Ano na naman? Mabilis lang to, Camille, please. Anong gagawin mo? Teka, Arana ba yan? Ano ba? Huwag dito. Ano ba? Nakakahiya. O eto na, tutugtog na ako ha. Sana isang salita na puno ng panghihinayang. Puno ng pagbabalik tanaw sa mga oras na nasayang. Nung dapat sana, tayo na. Sana, naging matapang ako. Sana, naipaglaban ko. Sana, hindi ako naging kampante na hindi mo akong kayang iwan. Kung nagawa ko lang sanang pasahin ka sa mga panahong nasa tabi pa kita, di sana, hindi tayo nasira. Kung nasabi ko lang sanang mahal kita sa mga oras na hinihiling mong marinig yun, di sana, walang mapapait na luha ang pumapatak ngayon sa iyong mga mata. Sana may pag-asa pa. Wala. Walang second chance. Hindi totoo yan. Huy, yung hagulgul mo rinig hanggang labas. Ano na namang nangyari at naisipan mong ulitin yung palabas na yan? Napanood na natin yan eh. Bakit? Masama bang ulitin yung napanood na? Sa nakaka-relate ako eh. Sa inuubos mo kaya yung tissue natin? Pabayaan mo lang ako. Doon ka na sa boyfriend mo. Si Jonathan ba yan o si Steven na naman? Ay, pero si Steven nga lang pala iniiyakan mo. No? Ana! Nangihingi siya ng second chance. Ang kulit-kulit niya. Nung isang araw lang, naiinis at natutuwa ka. Ngayon ano te, nasasaktan? Di ba dapat nga masaya ka dahil ang haba ng hair mo? 2 lalaki yung kumakatok dyan sa puso mo, no? Tingin mo ba worth it kung pagbibigyan ko pa si Steven? Sa totoo lang, sa akin hindi na. Kasi friend, hindi pa nga nagiging kayo officially. Grabe mo na siya kung iyakan. Luha lang yata dinulot ng taong yun sa'yo eh. Simula pa nung pormahan ka niyan. Pero syempre, nasa sayo pa rin yan. Kung saan ka magiging masaya? Matanong ko na rin, ano bang tingin mo kay Jonathan? Matagal na akong may gusto kay Jonathan. Ana, alam mo yan. Pero dahil mahal ko si Steven, syempre lumayo ako. Ngayon na malaya ka na ulit tumanggap na manliligaw at nakakasama mo na siya, may improvement ba sa feelings mo para sa kanya? Oo naman. Feeling ko safe ako pagkasama ko siya. Feeling ko sobrang special ko kasi yun yung nararamdaman niya sa akin. Feeling ko ako lang yung babaeng nakikita niya kasi madalas ko siyang napapansing nakatingin sa akin. Yung tipong nakikinig talaga siya sa mga sinasabi ko. So madaming plus points para kay Jonathan. Si Steven, Nag-e-effort siya ulit. Sobra-sobra pa. Ay, aminin ko, may nararamdaman pa ako para sa kanya. Baka nga, mahal ko pa siya eh. Tsaka, nangihinayang ako sa 5 taon na pinagsamahan namin. Pero, alam mo Camille, 10 taon man o higit pa ang tinagal ng relasyon nyo, kung hindi talaga kayo ang para sa isa't isa, maghihiwalay din kayo at posible makahanap ng iba. Kaya importante na buong desisyon mo sa pagpili ng taong makakasama mo habang buhay bago mauwi sa kasalan. salamat ulit sa paghatid mo, Jonathan ah. Pero, hindi mo naman ako kailangan pang
intayin gabi-gabi, lalo na kung maaga pa yung uwi mo galing trabaho. Well, again, it's basic courtesy. Camille, gusto ko lang din masiguro na safe ka nakakauwi. Thank you. Thank you sa effort. Wala yun. Hanggat pinapayagan mo ko na manligaw sa'yo, gagawin at gagawin ko itong mga bagay na to. Jonathan, sobra kitang na-appreciate pero Alam ko, I know Steven is trying to win you back. But I will still try. Anyway, hindi pa naman ako talo, di ba? Pero kung ano man ang maging desisyon mo, Camille, tatanggapin ko. Ayoko lang magsisi sa huli, kaya gusto kong mapasaya ka hanggat makapili ka sa aming dalawa. wala na akong masabi. Sige na, pasok ka na. Baka magkasakit ka pa sa lamig ng panahon ngayon. Okay. Sige, ingat ka sa pagdadrive mo ha. Good night, Jonathan. Thanks. Good night, Camille. Oy pre, ang dami daw natuwa sa mga merchandise na ginawa mo. Believe na naman sa'yo si Boss Rick niyan. Tiyak, may kape ka na naman bukas ng umaga. Loko ka talaga. Ano bang tinititigan mo dyan sa cellphone mo ha? Kanina ka pa tungo ng tungo. Buong event yata nasa kamay mo lang yan ha. May naasahan ka bang text o tawag? Galing kay Camille no? Oo pre, nag-text kasi ako sa kanya kagabi na may importante akong sasabihin sa kanya. Tsaka kung bibigyan niya ako ng pag-asa, a-attend siya sa event natin. Eh paano yan? Tapos na yung event. Wala pa rin siya. Nag-reply ba? Baka na-late lang yun pre. Wala din sigurong load yun. Ayoko namang tawagan. Baka busy sa trabaho. Steven, congrats ha. Nako, dumami ang investors natin dahil sa iyo. Salamat sir. O dahil dyan, libre ko na ang dinner mamaya. Kasama ka, Jed. Talaga sir? Aba, game ako dyan basta libre. Sige po. Salamat sir. O siya, maiwan ko muna kayo at madami pa akong kakausapin. Big time pa naman libre yung si Boss Rick. Sigurado ako busog tayo mamaya nito. Uy, pre, si Camille ba yun? Oo nga. Si Camille nga. Oo, easy lang. Puso mo pre. Pre, pumunta siya. May pag-asa ako pre. Kausapin mo na. Lakad na. Steven, pasensya na kung na-late ako ha. Medyo madami din kasi kaming tinapos sa office eh. Ayos lang. Ang importante nagpunta ka. May gusto ka bang kainin? Nag-dinner ka na ba? Actually, Steven, may pupuntahan pa kasi kami ni Ana mamaya. Ano ba yung sasabihin mo? Ang totoo niyan, gusto ko sanang ibigay ito sa'yo. Sing-sing? Masaya ako na pumunta ka, Camille. Salamat kasi ngayon, alam ko nang may pag-asa pa din ako makabawi. Kaya ayoko na ding palampasin pang pagkakataong to para tanungin ka uli. Will you be my girlfriend? Steven, Pupunan ko lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Just be mine again, Camille. sa totoo lang, bago pa man ako pumunta dito, nakapag-desisyon na ako, Steven. Hindi ako pumunta dito para sumagot ng oo. Na pumapayag ako maging girlfriend mo. Pumunta ako dito para bigyan ng closure yung 5 taong malabong relasyon natin.
Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one.